Do you wanna know? Hello guys! Hi na kayo sa vlog. Hi na sa vlog ni Mama, dali! Hi na sa vlog ni Mama. Hello! Hello! Good morning guys! Yan. Ay si Baby Winhow guys, tingnan nyo. 1:20 pa lang guys ng umaga dito sa China. Ayan. Diyan pareho nung oras dyan sa Pinas. Tingnan nyo guys, ayan. Gising siya. Ayan. Pinainom ko kasi siya ng gatas kanina. Tapos ayan, ayaw pa matulog. Ayaw pa matulog ulit. Naglalaro pa. Kanina kumakain yan. Kumain niya ng biscuit. Kumain kasi ako kanina. Humingi rin siya ng isa. Sumisigaw siya guys. Buti na lang yung mga kapitbahay namin dito. Malalayo ng konti. Hi, nasa vlog ni Mama. Dali na. Hi! Hi! Hi, nasa vlog ni Mama. Dali na. Hi, ikaw sa vlog ni Mama. Nakain pa ikaw? Ayun. Nakita niyo po guys yung ano, yung pagkain. Okay. Ito guys yung binili namin kaninang ano, ay kahapon. Ayun, binili namin. Ayun, aray ko. Ito yung kinain niya kanina. Ano yan ba yung binili mo? Matulog ka na, baby. Matulog na tayo. Dobre-dobre yung damit niya, guys. Kasi malamig na dito eh. Sobrang lamig. Yan. Ano yung buko? Yay! Hello! Ay, vlog sa Mama dali. Ay, nasa vlog ni Mama. Daliin na. Sobrang likot niyan. Ayan. Daming kalat na naman, oh. Baby Winhow. Makikita nyo guys, yung kama namin napaikutan ng ano. Ayan, oh. Ayan. Bago umalis yung asawa ko guys, nilagyan niya ng ganyan. Kasi 2 beses na nahulog yung anak ko dito sa kama. Ayan. Sa sobrang likot. Aba. Ayan. May hinihingi siya guys. Ang hinihingi niya yung yung nalagyan bote. Kaya hindi ko binibigay kasi baka mabasag. Mahilig kasi tumambato guys eh. Binabato niya yung minsan kung ano hawak niya, binabato niya. Aray. Isa. Ang mga laruan niya guys. Tingnan niyo.
Yung takip yun ng ano. Yung sasakyan niya. Huwag mo hubaran si mama. Nakabulag tayo. Huwag mo hubaran si mama. Ay, ikaw ah. Ikaw ah. No. No, baby, no, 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 no. Uy, no. Tingin mo, tingin ka dun sa camera dali. Uy! May pugi na pango. Yeah. Hello. Hi na, dali na. Hi na. Hi na ikaw. Dali na. Hi na ikaw. Yeah. Hi na ikaw, dali na. Hi na ikaw sa mga viewers, dali na. Hi. Say good morning, Pinas. Dali na. Good morning. Nandito ka naman siya, guys. Kami lang nandito sa kwarto, guys. Kasi yung biyanan ko nandun din sa kwarto niya. May kwarto din yung biyanan ko. Alin? No. Babay na ikaw. Dali na. Bye. Ganyan siya, guys, kakulit. Sobrang kulit. Ayan. Bye-bye na, dali na. Thank you for watching, guys. Sabi mo ng nangangagat siya. Pinhaw. Bye-bye na, dali. Bye-bye na. Bye-bye. Thank you for watching, guys. Nagkakalkal na naman siya. Ayan. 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 Ay, ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Bye-bye na, dali na. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Bye-bye na, dali. Bye-bye. Bye-bye na. I-sleep na ulit ang baby Winhaw. Ayan, inaantok na siya, oh. Bye-bye na. Bye-bye. Thank you for watching.